Sumailalim naman po sa leadership training ang mga opisyal po ng Sangguniang Kabataan mula po sa 30 barangay sa Mangaldan sa Damangyan Hotel Puerto Galera, Oriental Mindoro. Mula po yan noong Oktubre 25 hanggang 27. Layunin ng pagsasanay na paigtingin ang kakayahan ng mga kabataang leaders sa mabuting pamamahala at tamang pangangasiwa ng pondo ng kabataan. At batay sa ulat yan ng Public Information Office ng Bayan. Gayunman, umani ito ng batikos mula sa ilang netizen na kumestyon sa pagpili ng malayong lokasyon para sa nasabing aktibidad. Anila ay maaari namang isagawa sa loob ng lalawigan upang makatipid sana sa gastusin na nagmumula sa pondo ng kabataan ng bayan. Kasalukuyang pang kinukuha ng IFM News Dagupan ang pahayag ng Sangguniang Kabataan at lokal na pamahalaan ng Mangaldan hinggil sa nasabing issue. IFM News. IFM News. IFM News.